Hello, Bay. Bay! Basta lang, kumusta ka dyan? Wait, nakakamiss kayo Okay lang, nakakamiss ka nga rin eh. Patawag ka. Bay, may maganda akong balita sa'yo. Siguraduhin mo lang maganda yung ibabalita mo, ha? Oo! Meron akong irereto sa'yo. Ayan ka na naman sa ilang ereto. Tapos mangguguhos lang. Huwag kang mag-alala. Sigurado akong magugustuhan ka nito. Siguraduhin mo lang. Magugustuhan mo to. Talaga ba? Oh, gawin mo na lang. Search mo siya. Isend ko sa'yo yung picture tapos yung pangalan. Tapos ikaw na bahala dun. Sige. Send mo sa akin, stock ko. Okay ba ya? Sige, bye. Sige, bye. Tomorrow. You serious? Six hours later. Message na. I used to wanna be living like there's only me, but now I spend my time thinking about a way to get you off my mind. I used to be so tough, never really gave enough, and then you caught my eye, giving me the feeling. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Feeling good, like I should. When in dark, I walk around the neighborhood. Feeling blessed. Hello, Bay. Bay! Basta lang, kumusta ka dyan? Wait, nakakamiss kayo Okay lang, nakakamiss ka nga rin eh. Patawag ka. Bay, may maganda akong balita sa'yo. Siguraduhin mo lang maganda yung ibabalita mo, ha? Oo! Meron akong irereto sa'yo. Ayan ka na naman sa ilang ereto. Tapos mangguguhos lang. Huwag kang mag-alala. Sigurado akong magugustuhan ka nito. Siguraduhin mo lang. Magugustuhan mo to. Talaga ba? Oh, gawin mo na lang. Search mo siya. Isend ko sa'yo yung picture tapos yung pangalan. Tapos ikaw na bahala dun. Sige. Send mo sa akin, stock ko. Okay ba ya? Sige, bye. Sige, bye. Tomorrow. You serious? Six hours later. Message na. I used to wanna be living like there's only me, but now I spend my time thinking about a way to get you off my mind. I used to be so tough, never really gave enough, and then you caught my eye, giving me the feeling. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
May adlaw sa inyong tanan mga kasuwang no. Ako na pud ni no. It's your boy, Jai, ang inyong vlogger nga suwangon. Nagbalik na po ko mga kasuwang para magbuhat na po tag video. So karon mga kasuwang no, kani nga video, ako din yung gikuha nga idea kay Ilisog no, kay Ilisog. Pero ato ang version lahi ni kay tanawan nyo kung patik maguwang isog. Dapat kung maguwang ka, kay maguwangan ba ka, ikaduha ba ka, basta kay na yung aana kay manghod, ang tawag ka na, maguwang na ka. No, dapat kung maguwang ka, isog ka, isog. Ako mo tudluan. Kung unsaon mag-inisog sa sulod sa inyong balay mga kasuwang. Dapat, kung gikan mo, asa mo gikan, computer shop, dula mo basketball, kapoy, kaayo mo, dapat, abot niyo sa balay, yung laan ninyong buhaton, para dili mo suguon sa inyong mama. No? Abot niyo sa balay, dapat inyong sikaran ng putahan, na mo. Kung inyong naong, dapat inyong anak, no? Kaya pala mo ingon man yung mama, taya gisapot man akong anak o di na ako nisuguon kato na lang manghod akong suguon mo anak man na kung dapat makakasuwang kitang maguwang isog isog kung makita nyo kung patik ng isang heart ako na kasing-kasing akong gituyog buak ingon anak ko isog maguwang isog tanawa no ingon anak ta mga maguwang dapat kita mga maguwang dapat kita ang isog o dapat guys mga kasuwang kita ang manugog manghod dili kita ang suguon sa atong mga manghod kita ang manugo sa atong mga manghod kay isog ta maguwang tang isog Yeah! kita ang manugo di ba Yeah! kita kan Ano di sa kapkin dito, Bi? unya na kay gabigyo pa kuwari unya ang pinakalas mga kasuwang dapat Gusto kong napkin kay ganito na ako. with drinks Oh, good. Pagdaliya kayo dito na ako. unya ang pinakalas mga kasuwang dapat kung suguon mo sa inyong manghod labi nagbabae inyong manghod tumana lang para di mo masagpaan simple lang na palit sa akong napkin naunsa natuog mo anak simple Nako na po. Kay ganito na ako. Wala nang intro-intro ang manood nito magkakajowa, sigurado. Wala na ding intro-intro, i-chat mo para magkatuluyan kayo. Wala na talagang intro-intro, invite mo kami sa kasal nyo. wala na intro naglibo pa ko niyong tulo wala na po intro kay kalibang mo na kayo ko Pag-swerte ka na sa babae, mambabae ka pa rin. Babaero ka, di ba? babae anong sinasabi mo anong babaero bakit naging jowa mo na ba ako kung makapagsalita ka parang naging jowa mo na lahat ng lalaki huwag kang ganyan dahil hindi lahat ng lalaki babaero yung iba lalaki din ang gusto Ako ay isang model doon sa Ermita. Gabi-gabi sa disco at nagpapabongga sa pagkaistarira. Tagbag lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Wait. Logic. Kung ang imong mama, mahimo na akong mama pohon, unsa man ta? Kimi no toriko ni kung ang akong mama mahimo nimong mama puhon bitaw sa unsa man ta ay wait naaba di kita
Crush, di ba teacher ka? Nganong dili man nimo tudluan imong kaugalingon? Nga ako ang higugmaon. Daghan na kay nabuang ng face up, no? Karon pag mo nakasuway ng face up. Nga hagbaya, ako hagbaya kay ko nakasuway ng face up. Usa mo makakitag face up. Tanawa akong face ay. Gi-up up. Kana may face up. Face up. Face gi-up up. Crush! Nganong imo man kung gitawag og kuya? Nga dili man ang tatay suon. Okay raman. Basta ikaw pud ako ang ate. Akong ate manon. So ayan mga kasuwang, ipapakita ko sa inyo ngayon yung iba't ibang version ng pagtawa. No? So ngayon mga kasuwang, panoorin nyo iba't ibang version. Ano yung pagtawa? Tawa ng kinikilig. Tawa pag nakita si Crush. Tawa na may kasamang iyak. Tawa nang nai-excite. Yung tawa ng sobrang masaya. Alam mga kaswang na nabuang na rin. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo naman talaga, kung hindi ka lang nilandi niya. Tayo na lang dalawa.